Grabe guys, na ulit-ulit yung pangyayaring nagkaubusan. Wala nang itlog. Ang daming wala. Lahat ng hinahanap ko wala. My gosh. Pakita ko sa inyo, yung iba may empty na. Ayan, yung mga shelves almost empty. Ayan, magpapasta sana ako kaso wala yung cheese. Nahanap ko, iba tong nandito. Ayan. Ang puno lang yung panlinis. Yung panlinis lang ng bahay. Puno pa. My gosh. Ano nga tayo nito? Ayan. Itlog. Wala. Maghahanap yun ang anak ko ng egg. As in, wala. My gosh. Yung mga frozen, wala. Ubus na. Yung mga noodles. Basta yung mga instant na food. Wala. Yung mga frozen. See? My gosh. Parang bumalik yung pangyayari na nung nagkaroon ng COVID, yung first. My gosh. Nothing. My gosh. Check ko nga kung may ice cream na paborito si Carissa. Ay, wala. Wala yung Oreo. Ayan. Grabe. Kailangan kong pumunta tomorrow sa palengke. Ayan. Matinapay. Blanco. Wala ng pan. Empty. Ito ang masaklap guys. Lahat ng frozen as in empty. Mga karne, mga isda. Oh. Wala na. Ano pang bibilhin ko dyan? Wala. Grabe. Ay, may nakita ko. Masarap ito. Pang almusal. Con bacon. Yan, masarap to. Pang almusal. Grabe. Wale. Lahat ng frozen items sa Dia, guys. Dito sa may amin. Empty. See? Parang nagka-COVID ulit eh. Dinaig yung COVID times. Mas malala ngayon, ni walang tira sa karne. Ni isda, wala. Look. Dito yung mga frozen na salmon, wala. Mga seafoods, wala. Oh, yung mga ready to eat na mapagkain, wala na. Grabe. Arroz tres delicious. Ay, empty. Parang takot na magkaubusan eh.
Grabe guys. Oh. Prutas. Empty. Sí, no hay nada aquí. Mira. No hay. Lahat ng gulay. Como COVID, ¿no? 19. Pero más peor. Sí. Porque no hay nada aquí. Vegetales, frutas. Tingnan yung prutas, ni wala. My gosh. Grabe. As in. My gosh. Grabe ang panic buying guys. Nasa 4th day of the snow pa tayo in Madrid guys. Ito na yung after effect. Daig yung COVID times. At least yung COVID times, pwede pang magbiyahar yung masasakyan. Pwedeng pumunta. Ngayong nagka-snow, wala. Nakaparo lahat ng karitera o yung mga road. The main road, hindi pa ready. So, hindi pa nakakapasok yung mga produktos. Grabe. Kabili nga ng tinapay. Yan, pang-almusal natin guys. Walang itlog eh. Hindi ako makapag-almusal ng itlog. Wala ding magro. Ay, grabe guys. 4th day. Gabi na dito guys. Lumabas ako ulit para bumili ng pagkain. Kaso, naubusan kami. Nakabili naman ako pero hindi talaga yung sadya ko. So, tingnan nyo guys dito oh. Ang tigas-tigas pa. Ang dami pa rin yellow. 4th day na ito guys ng snow dito sa Madrid. Ayan, sobrang tigas pa ng snow. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Sobrang tigas. Ang tigas na. Oh. So, ang tigas. Check ko dito sa isang diya guys kung may itlog. Ay. Hola. ¿Puedo dejar esto? Gracias. So, dito sa maliit na diya, guys, may itlog. Nagpunta kasi ako sa malaking diya. Akala ko makabili ako ng fresh na seafood. At saka meat. Wala rin pala. Kasi sa malaking diya lang meron. Ay, may itlog pala dito. My gosh. Akala ko wala na. Ay. Ayan. Kabili ako itlog. And then magro. Magro. Magro, ¿dónde está? ¿Al magro? Ah, sí. Buti pa dito sa maliit na diya. May itlog pala, tsaka magro. Ayan, sarap pang almusal. Almusal natin bukas. Ayan. Diyos ko, sana hindi na ako nagpunta doon sa malaking diya.
Ano pa kaya nakalimutan ko? Meron pa kaya ako nakalimutan? Ay. Ayan guys, nakabili ako sa lahat ng kailangan ko. Buti naman ako doon sa maliit naming Dia. Kasi dalawa kasi yung Dia malapit sa amin. Actually, 3. Pero doon sa isa, yun yung malapit sa school ni Carissa. Pero hindi ako nagpupunta doon. Ngayon, kala ko hindi ko na mabili yung sadya ko. Nabili ko rin kasi gagawa ako ng pasta Alfredo. Parang nasabik akong kumain nun. So, nabili ko siya. And then, pauwi na ako, guys. Ngayon, baka magtataka kayo. Hindi ko kasama si Carissa. Si Carissa, tatutulog sa bahay. Iniwan ko. Pero bago siya natulog, sinabihan ko na siya na pag magising siya, punta siya kay Ate Rufa. Maglaro muna sila. Kasi punta ko sa Dia. Hindi ko na siya sinama, guys. Dito, sa 4th day, 5th. Ano ba ngayon? 5th day na pala ngayon eh. Ay. 5th day na pala ngayon guys na nagkaubusan ng pagkain sa Dia. 5th day. Kasi kahapon na vlog ko 4th day. So ngayon 5th day. So hindi ko na siya sinama guys kasi sobrang na-expose na siya sa snow. Kumbaga na-enjoy niya na yung snow guys. So tama na yun. So marami pa ring snow dito sa amin. Hindi pa siya nalusaw. Puno pa. Tapos yung mga mababait. Ayan, nililinis nila yung daanan. Ay. Sa area namin hindi. Ayan. Ayan o. Punong-puno pa kami ng snow guys. Ang kapal pa. Tumigas na parang bato. Ayan guys. Yan. May mababait na mamamayan dito. Hinawi nila yung, in-scrape nila yung snow. Para, tiyanan mo oh. Yan. Para may madaanan sila. Ganun din sa may amin. Ito na yung likod ng flat namin guys. Puno pa rin, nakapal pa. Ayan. Grabe naman tong nagpapastol ng aso eh. Nayaan lang nila. Ayan, likod na namin yan. Ay, puno pa rin. 5th day na ito guys. Sa gabi. Hindi na ako lumabas sa umaga. Hindi na ako lumabas sa hapon. Ngayon lang gabi. Kasi naalala ko may bibilhin ako. Ayan. Puno pa. Sa amin para ng bato. Hi. Hola. Ay. Si ay en Dia. Sí. Cerca del mercado. Enfrente del mercado. De nada. Adiós. Dito na ako guys. Kita-kits later. Bye-bye muna. See you on our next vlog. Bye. Oh, let me up with a bright smile on now.